Hold up to, wag kang gagalaw. Hala, hold upper ka po? Hindi mo ba nakikita? Hold up nga eh. Ay, okay. Sorry. Kapag hold up, hold upper. Ay, ganun pala yun. Pero, kuya, nasan na yung baril mo? Ay po, nakalimutan ko sa bahay. Hala, makakalimutin ka, kuya? Sabi ko na eh. May nakalimutan ko Baka ang may baril. mga kutsilyo ka dyan, ganyan. Wala rin akong kutsilyo dito eh. Bili ka na muna dyan sa tabi-tabi. Bili? Oo, alam ko maraming nagbebenta dyan sa tabi-tabi niyan. Mahal ata eh. Wala pa nga ako na-hold up ngayon eh. Ikaw pa nga, mag-umpisa pa nga lang ako eh. Gantong oras yung duty ko eh. Ganitong oras pala kayo nagumpisa.